Good day! Ngayong araw ay pag-aaralan natin kung paano nga ba mag-express ng fraction patungong decimal at percent forms. Magsimula tayo sa kung ano nga ba ang fraction. A fraction is a number that represents a part of a whole. So, ilang halimbawa nito ay 1/2, 3/5, 7/39. Ang tawag sa mga fraction na ito ay proper fraction. Sumunod na halimbawa ay 3/2, 8/7, 32/25. Ang tawag naman sa mga ito ay improper fraction. Kung mapapansin, sa proper fraction, mas maliit ang numerator kumpara sa denominator. So, mas maliit ang 1 kumpara sa 2. Mas maliit ang 3 sa 5. Sa improper fraction naman ay baliktad. Mas mataas naman or mas malaki ang numerator kumpara sa denominator. Sumunod na halimbawa ay 1 1/2, 6 2/3, 11 7/39. Ang tawag naman dito ay mixed fraction. So, ito naman yung may whole number at may fraction na kasama. Atin nang simulan ang pag-convert ng fraction patungong decimal. Ito ay para sa proper and improper fractions. So, step 1, divide. Ito lamang ang ating gagawing step, divide. Unang halimbawa ay 1/2. Kung mapapansin, maliit ang 1 or yung numerator kumpara sa ating denominator na 2. So, 1 divided by 2 is equal to 0.50. Second example, we have 7/39. Kung makikita, maliit ulit ang numerator kumpara sa denominator. So, 7 divided by 39 is equal to 0.18. Ito po ay nai-round off na to the nearest hundredths. Kung mapapansin, itong dalawang ito ay halimbawa ng proper fraction. Next example, we have 8/7. So, same procedure lang, same step lang, divide. 8/7, that is equal to 1.14. Again, ito po ay nai-round off na sa nearest hundredths. Sumunod na example, we have 32/25. So, divide lang natin. 32 divided by 25 is equal to 1.28. So, ito namang dalawa ay example ng improper fraction. Para naman sa mixed fractions, halimbawa ay 1 1/2. Step 1 natin ay change the mixed fraction to improper fraction. Paano ba natin ito gagawin? So, i-multiply lang natin ang whole number sa denominator. So, meron tayong 1 times 2, that is 2. Add natin sa numerator, 2 plus 1 equals 3. Then, copy the denominator over 2. So, meron na tayong improper fraction na 3/2. For step 2, divide. So, 3/2 is equal to 1.5. Sumunod na example, 6 2/3. Step 1, change the mixed fraction to improper fraction. Multiply yung whole number sa denominator, 6 times 3, that is 18, plus sa numerator, 18 plus 2 ay equal sa 20. Then, copy the denominator, which is 3.
Step 2, divide. 20 divided by 3 is equal to 6.27. Another way para mag-convert ng mixed fraction to decimal ay, let's have an example of 1 and 1/2. Yung step 1 natin ay copy the whole number. So, ang whole number natin dito ay 1. Copy the whole number, 1. Step 2, divide the fraction part. Ang fraction part natin ay 1/2. And that is 1 over 2 is equal to 0.5. For step 3, add natin ang result ng step 1 at ng step 2. So, ang step 1 natin ay 1 plus step 2. Ang result ay 0.5. Then what that is 1 plus 0.5 is equal to 1.5. Same answer lamang kanina. Sumunod na example ay 6 and 2/3. Step 1, copy the whole number. Ang whole number natin dito ay 6. Step 2, divide the fraction part. Ang fraction part natin ay 2/3. Then 2 divided by 3 is equal to 0.67. Step 3, add ang result ng step 1, which is 6, and step 2, which is 0.67, and that is 6 plus 0.67 is equal to 6.67. Now, let's move on to fractions to percent. May halimbawa tayong 1/2. Step 1, change fraction into decimal. So, paano natin i-change ang fraction patungong decimal? I-divide lamang natin ang numerator sa denominator. And 1 divided by 2 is equal to 0.5. For step 2, multiply the result by 100. So, meron tayong 0.5 times 100 ay equal sa 50. For step 3, affix the percent symbol na meron na tayong sagot na 50%. Therefore, 1/2 is equal to 50%. Sumunod na example, we have 32 over 25. For step 1, change natin ang fraction into decimal. Divide lamang. 32 divided by 25 is equal to 1.28. For step 2, multiply the result by 100. So, pwede tayong gumamit ng pag-move ng decimal papuntang kanan ng 2 beses. So, identify kung nasa ng decimal. Ito. Then, move tayo ng 2 papuntang kanan. 1, 2. Therefore, 1.28 times 100 is equal to 128. Step 3, affix the percent symbol. So, therefore, 32 over 25 is equal to 128%. Sumunod na halimbawa ay 1 and 1/2. Step 1, change fraction into decimal. Since ito ay isang mixed fraction, i-convert muna natin ang mixed fraction to improper fraction. So, 1 and 1/2 is equal to 3/2. So, then divide. 3 divided by 2, that is 1.5. For step 2, multiply the result by 100. 1.5 times 100 is equal to 150. For step 3, affix the percent symbol. Then meron tayong final answer na 150%. So, yung 1 and 1/2 natin is equal to 150%. Another example ay 3/5. Change the fraction into decimal. Divide natin. 3 divided by 5 is equal to 0.6. For step 2, multiply the result by 100. Move natin yung decimal to the right twice. 1, 2. And meron tayong 60. Or 0.6 times 100 is equal to 60.
affix the percent symbol, then we have 60%. Kung gusto niyo subukan ang inyong kakayahan, pwede ninyong sagutan ang activity na ito. Ang sagot ay makikita sa susunod na slide. Thank you for watching!